Mendoza, Team Guerrero, walang sumusunod. Ay, sumusunod si Idol James Mendoza, dali-dali si JP Olarte, umangat. Ito na, sino itong nauna? Si John Paul Laureta, at saka itong si Daniel Ben Carino, maputek mga idol! At saka si Kenneth Maramba, si Daniel Ben Carino, ayaw natin nagsusulong ba ito. Team Direna, ayaw sa may bandang kanan, Team Direna pa rin mga idol, Direna! Ayaw na, Direna Reyes! Ay, Daniel Ben! Yung headset, ikaw naman mabuti. Okay na, naka-din. Yo! Sus ko po, kain daw. Andito kami ngayon sa Open Pro category. Marami din mga pro cyclist na narito mga idol. Dito si Daniel Ben Carino, Idol James Mendoza, Sherwin Carrera, Yan Martin, Ivan Sembrano. Sino pa ba ito mga pro cyclist na narito mga idolo? Andito si JP Olarte. Ayun. Sino pa ba? Ang mga pro nga dito. Open Pro tayo ha. Andito si John Paul Laureta. Okay. Yun ha. Oh, gusto po kain do. Andito si Leonardo Valdez. Ayan, pagkaya ito, iganong mo. Yan. Si Chrysler Tadena. Ayun o. Ayun. Si Daniel Ben Carino. Ayun. Si Kenneth Maramba. Ay, si Aidan James. Ayun. Shoutout muna bago kalas. Ayun, si JP Olarte. Ayun, si Idol. Ay, si Ivan Sembrano. Kala ko andyan si Kwan. Andyan si diba? So tayo mga idols. Ito si gagawin mo lang JP Olarte. Lipat mo sa kanan. So saan kaya plug down ito? Wala si El Joshua, no? Wala si El Joshua Carino. Si Daniel Ben Carino lang yung andito mga idols. Oh, ayan na, plug down na ba? Titignan ko magpa-plug down na. Maraming pro dito mga idol. May Team Direna. So sino pa kaya dito yung nice shot? Nagbibidyo kami idol. Nagbibidyo kami, vlog idol. Thank you idol. Ayan. Team Kapadyak. Team Kapadyak cool. Ayun, shout out sa inyo idol. Bigyan mo ng sticker. Yan, si idol, bigyan natin ng sticker. Idol. Oh, sticker idol. Yun. So ayan si Ivan Sembrano. So saan kaya ang plug down nito ha? Marami-rami tayong mga pro cyclist na dito. Okay, dyan lang. Yan. O yan, may mga Team Direna, Go for Gold. Uy, ganoon na tayo. So, sino kaya ang unang babanat dito? Ayan, plug down na ata. Ayan, plug down na. Ayan na, plug down na mga idolo. Plug down. Sino kaya unang bibirada? Sino unang makaka-breakaway dito? Yan lang ha. Ayan na, ang kanilang speed 55 km per hour. Ayan na, nagkakabanatang kagad ha, 60 km per hour. Mabilis ang bakbakan. Madiin ha. Open Pro category. Mabilis kagad ha, 55 km per hour. Ayan, si Sherwin Carrera, Kenneth Maramba, si Leonardo Valdez, andito. Napakabilis ng banatan. Andito rin si Yan Martin, si Marco Lumanog pala. Andito rin mga idolo, galing press na press from. Ayan o, may kumakakasabiban ng harapan. May umangat, may umangat sa libad ng harapan. Si JP Olarte, ito na si John Paul Laureta.
Ayan na, nakakaangatan dito sa libot ng harapan. Ayun o, mga tiyaga si Yan Martin. Yan Martin at saka si Leonardo Valdez. Ayun, si John Paul Laureta. Sa bandang kanan, kumigigig mga idolo. Ito si Sherwin Carrera. Umangat na si Daniel Benjarino. Umangat pa sa bandang kaliwa. Sige yun, si Marco Lumanog. Kaya si Marco Lumanog nasa libot ng harapan. Nasa likod niya si Daniel Benjarino. Napakabilis ng speed, 60 km/h. Ito si John Paul Laureta, Yan Martin, saka si Sherwin Carrera. Napakabilis ng din. Ito si Leonardo Valdez. Ayan si Aidan James Mendoza. So dito tayo sa likod ha. Nawit ka kagad. Palapasin natin. So sino kaya ang unang kakalas dito? Shout out sa likod. Shout out. Ayun, ang sarap naman ni Idol. Gusto po ka, Idol. So wala pa ha. Hindi nagtagumpay yung ating breakaway. Ayan, nasa may bandang kanan itong si Daniel Benjarin. Ayun na, umaangat na naman. Oh. Nagkakaangatan na naman. Ayun, sa libot ng harapan. Sino yung umaangat na yun? Si John Paul Laureta. Nasa likod niya si Marco Lumanog. Ayun o. Nawit ka kagad. Ayan, makauna tayo. Ayan. Ayan, mga Team Direna. O, mga isa Team Direna. Wala kang sumusunod. Ay, sumusunod si Aida James Mendoza sa libot ng likuran. Ayun, si Aida James nakadikit kagad ha. Aida James, saka itong si Kenneth Moramba. Ayan, ganyan lang. Napakatindi agad ng balatan mga idolo. Team Direna, Aida James Mendoza, saka itong si Kenneth Moramba, saka si Mark Joseph Lagindin. Ang kanilang speed 58 km/h. Matindi kagad na balatan ha. Kaya pagdating sa may masikip na iskinita, napakahirap. Ito si Mark Joseph. Siguro mo lang, huwag ka nang sumikig. Mark Joseph Lagindin. Ito si JP Olarte umangat 55 km/h. Yun mo lang. Nanganghal ka na ba? Si JP Olarte umangat. Walang dumidikit agad si JP Olarte. O sabi mo talikod. Ayan, dumidikit itong si Leonardo Valdez. Humahabol yung si Leonardo Valdez. Ayan si Leonardo Valdez. So dalawang team vantage yung nasa harapan. Team Ilocos at team vantage. So ayan, ikot na rin, babalik na tayo ha. Dito tayo sa may masikip na route ha. Sa likod, kalim sa likod. So ito yung ating breakaway, ang ating grupo. Banking. So, yun o. So marami pa na iwan. Ano ba naman yun? Dito na sila. Parating na yung ating mga open pro category. Hindi na kami pumasok sa ibang looban at masyadong masikip. Ito na. Sino itong nauna? Si John Paul Laureta at saka itong si Daniel Benjarin. Maputek mga idol! At saka si Kenneth Moramba. Ayun o, tatlong breakaway ha. Ito, Marco Lumanog, Chrysler Tadena. Ito po, Kaindo Naparsyak. Ayun, si Idol. Uy, nahiwan na ha. Nahati na yung grupo, nahati. Nako, ang sarap. Yan. Wala. Ito yung ating sumusunod. Dito si Yan Martin. Ayan o. Dito kita mga ito. Maparsyak mga idol. Ayun, Tilansek. Naku, marami nang nawala. Shout out mga idol. Ayun, ang sarap na. Naiiwan. So dito si Yan Martin. Saka sino ito, mga Team Adria, Team Kalasag, Team AOB. Ayun, si Yan Martin ha. Medyo malayo yung ating breakaway. Mamaya pupunta natin yung ating mga breakaway. Ito yung mga naiiwan sa may bandang likuran. Ayaw pang gumilid ni Idol. Ayun mo. Ayan, Yan Martin. Ayun, Kalasagad. Kasi gumaganong ka ba? So medyo kumalas na si Idol ha. Uy, uminom ng gasolina. Baka didikit pa to. So, dito tayo sa pinaka main group. Dito tayo mga big guns ha. Medyo nahati na mga idolo. Napakalayo na lang nagbuhat sa 10 group ha. So baka ito yung ating second group mga idol.
45. Ayun! Sarap mo! So, punta natin. Habulin natin mamaya yung ating breakaway. Kung sino yung ating tatlong breakaway kanina. Meron tayong tatlong breakaway. Wako po! Boom! Uy, naglaylo itong grupo ha. So, ito yung ating second group o third group. Third group pa yan, second group to mga idolo. More or less yung nasa beba ng harapan, mga 100 meters lang ang lamang. Ayan si Ivan Simurano. Uy, kumakalas si Ivan Simurano. Second group to, nandun sa beba ng harapan si Kenneth Maramba, Daniel Benjarino, tsaka parang si John Paul Loreta yung nandun sa harapan, or si Aidan James Mendoza. So, andito si Leonardo Valdez, Sherwin Carrera. Ayan, Sherwin Carrera. Leonardo Valdez, Sherwin Carrera. Si JP Olarte, andito. Tsaka D. Reyna. Tsaka si Marco Lomanog. Ay, naku. Nawala yung iba. Ayan, umangat si JP Olarte. JP Olarte, umangat. Sinundan ng Team Army, tsaka Team D. Reyna. Ayan, Marco Lomanog and John Paul Loreta. Ito, medyo umalpas itong tatlong to. Mag-aabot ito sa breakaway. Ayun, ang bilis mga idolo. Ang bilis ng kanana yun ha. Punta, didikitin pa tayo. Napakatindi. Oy, malapit na silang dumigil sa ating tatlong breakaway. More or less 50 meters. Didikit na itong grupo na doon sa ating breakaway. Tayo. Ayan na, malapit na. Natatalo ko na yung breakaway. 50 meters, 30 meters. Didikit na to. Didikit na. Ayan, JB Olarte. Aangat na to ha. Didikit na sila sa ating breakaway. Ayun. Malapit nang dumigil si Marco Romano ang nagdadala ng trangko palapit sa ating breakaway. Ay, hindi pa ito yung breakaway siya. Siya no? Ha? Ayan, yung apat na breakaway. Apat pala yung breakaway ha. Ay, 5. Dumikit yung dire na kanina. So, dumikit na mga idolo. Dumikit na. Umaangat naman sa bandang harapan. Umaangat si Daniel Benjarino. Ayun to. Ayan na. Ito umaangat na tayo. Ito si Aidan James Mendoza. Si Marco Lomanog. Ito nasa bandang harapan itong si Daniel Benjarino. Ang team Gopo Gold. Ayan si Daniel Benjarino. Ang ating nagsusulong breakaway. Tignan natin kung makakalayo siya. Inaabutan na sila ng grupo sa likod. Ito nag-aabol si Marco Lomanog. At saka mga team Duren ang kanilang speed 47 km per hour. Inabutan si Sherwin Carrera. Ayun, mga sa bibig ng kalawa. O mga si Leonardo Valdez sa bibig ng kalawa. Kumitig mga idolo. Ayun mga si Daniel Benjarino. Ayan, si Kenneth Maramba. Ayan si Kenneth Maramba. Umakatayin sa bibig ng kalawa si Kenneth Maramba. Tinutugis. Tumutugis kay Leonardo Valdez. Ang matindi itong baratan dito sa highway na to ha. Ayun, hindi tayo makasingit dito ha. So, doon tayo. Matinding baratan. Shout out si Idol. Ayun, medyo nakalayo na mga 70 meters si Leonardo Valdez. Sumusunod sa kanya si Kenneth Maramba. Ito, umangat naman si JP Olarte. Umangat si JP Olarte. Umangat Ayan, nakamba kagad si Marco Lomanog sa kanya ha. Saka dalawang DON ha. Ito si Sherwin Carrera. Ayun, shout out sa inyo mga idolo. Yan ha. Ayun, umangat sa bibig ng kaliwa. Team Army, umangat na naman sa bibig ng kaliwa. Kumitig. Uy, lumalayo ha. Lumalayo si Leonardo Valdez. So, ito yung ating tatlo sunod-sunod. Team Army, sino kaya ito? Sigig na, sigig. Ito kaya yung ating pinaka-second group, si Kenneth Maramba. Ang kanyang speed 50 km per hour.
Ito si Kenneth Maramba, kahit di ka na tumingin eh. Huwag ka na gano'n, kahit di ganyan mulong. Kaya Kenneth Maramba tsaka Team Army, itong dalawa. Second group, medyo malayo na si Leonardo Valdez sa kanila ng mga 100 meters. 100 meters na ang lamang ni Leonardo Valdez. Dito sa dalawang naghabol sa likod, sa likod. Hoy, lumalayo yung grupo sa likod dahil medyo lumalayo. Huwag mong gaganyan, kaya nakaganyan. Lumalayo na ito ang ating grupo ha. Ito, second group, si Kenneth Maramba tsaka isa ang Team Army. Si Leonardo Valdez, tatagal kaya hanggang finish line. So, 5 laps to mga idolo, malayo-layo pa ha. Ito, Kenneth Maramba, isang Team Army. Gitnang-gitna oh. Ang kanilang speed 45 kilometers per hour. Shout out mga idol. Ayun oh. Sarap mo. Yan, sarap mo idol. Malayo sa likod. So malayo na sa likod ha. Yun. Ito kagagaling lang ni Kenneth Maramba sa Churro Patabongkay. Napakaganda nung pinakita niya ron ha. So liliko na naman tayo dito. So malayo yung ating grupo sa likod ha. Medyo malayo. Ha, sarap. So nag-right turn na naman si Leonardo Valdez yung ating breakaway. So hihinto na tayo dito. Hihintayin natin yung grupo sa likod. Ayan ha. So babalik. Uy! Babalik ulit tayo. Babalik ulit. Yun, banking. So ito na yung grupo sa likod. Ito. Atak-atak ng Team Caro o Team Torino. Yun. Ayun, siya rin yung karera. Doon ha. Uy, puta ka na. Ito yung ating third group. Nagbabanutan pa. Tatlo ba to? Tatlo. Tatlo tong ating third group ha. Si Ivan ba yan? Hindi. Okay. Shout out! So ayun mga idol. Ito na, sinalubong na namin itong one. So ilan na ating breakaway? Naku, tatlo. Tatlo na pero malapit lang yung ating grupo sa likod. Daniel Bengareño, Kenneth Maramba, tsaka isang Team Army. Sundan natin. So tatlo na to ha. Tatlo na itong ating breakaways. Kenneth Maramba, si Daniel Bengareño, tsaka isang Team Army. Yun, shoutout kay Idol na kasama natin vlogger. Lapitan natin si Idol. Uy, ito po, Idol. Yan, so dito. Ano yata ka? Ito na. Ito na. Ito. So yung ating tatlong breakaway ha. Tatlo na yung ating breakaway. Daniel Bengareño, Team Army, tsaka si Kenneth Maramba. Set up si Idol. Ayun. So 3-man breakaway. Yun. Idol, sino yung isa? Naka-army? Efren Reyes. Ha? Efren Reyes. Ay, Efren Reyes. Pro. Pro. Okay. Efren Reyes. Natakupan. Ayun. Si Efren Reyes pala. Pro cyclist. Siguro Team Army ito no nakaraan. Nung nakaraan Ronda. So tatlong pro. Ay, si Kenneth Maramba. Hindi pa pro to. Idol. Hindi pa pro itong si Kenneth Maramba. Sigurado ako dito. Magpo-pro na to sa next. Yan si Daniel Bengareño. Kenneth Maramba, and Efren Reyes. Ang kanilang speed 50 kilometers per hour. Ayan, nagkagala ng tango itong si Kenneth Maramba. Nasa likod niya si Efren Reyes, Team Army. Malakas ha. So malayo tayo sa breakaway. Hoy, medyo lumalayo sila sa grupo sa likod ha. More or less 200 meters na ang lamang ng tatlong breakaway doon sa grupo sa likod. So ating pinaka-fera to. Sa likod. So inyo na Team Gopo Gold, Team Army, tsaka Team Carino Brothers. Oh, si Tatang. Nakikipagsabayan pa si Tatang.
From Dagupan pala to, si Efren Reyes ha. Ayos lang oh. Okay, video. Okay, diretso mo lang, diretso. Okay, maraming tao. Ayun ang ating tatlong breakaway. Yan, ang daming tao eh. Oh. Taas mo. Ah, remat! Remat na daw? Ay, di. Remat na. Idol, remat pagbalik? Ah, tatlo lang ano? Idol oh. Ayan. Ayan na isang grupo sa likod oh. Ayun na, may naghabol sa likod. Si Sherwin Carrera yun. Sherwin Carrera didikit sa ating breakaway. Ito, Marco Romano, ito second group ha. Second group. Ayun, si JP Olarte. So may nabawas kaya dito. Nawala si, ayun, yung pala si Idol James ha. So susundan na natin to mga idol dahil rematihan na pala to pagbalik. Susundan na natin to, rematihan na pala ha. So dito si Idol James saka mga team D-Ray na. Si JP Olarte, Marco Romanog. Nawala si Leonardo Valdez. Ano? Nawala ano? Ay, andun ba? Ay, iba yun. So nawala si Leonardo Valdez ha. Nawala yung ating kanina nagtatanong mag-breakaway si Leonardo Valdez. So remate ano to, may tatlong D-Ray na pala dito. Tatlong D-Ray na. So kumakalas na si Idol. Medyo kumalas si Idol, kumakalas. Ito. So ito na lang yung mga naiwan sa atin sa second group. 2, 4, 6, 8, 9 riders. Saka ay, nabutan na rin si Sherwin Carrera. So aabutan pa kaya nila yung tatlong breakaway. So hanggang dito na lang na mga pro. Si Sherwin Carrera, ayan. JP Olarte. Sino ba itong mga, ano to? Sino to? Ay, si Chrysler Tadena. Si Aidan James Mendoza. Si Marco Romanog. So aabutan pa kaya nila yung ating tatlong breakaway. So wala, parang hindi naghahabol ha. Parang hindi naghahabol. 150 meters ang labang ng ating tatlong breakaway dito sa grupo na to. So dito muna tayo tututok sa grupong to dahil ang ating tatlong breakaway ay si Daniel Bengarillo, Kenneth Moramba at si Efren Reyes ng Team Army. Ito ha. Oh, may nagbe-breakaway. Ay, hindi pala. Ito. Ay, kala ko breakaway. Iba pala. Sabi mo si madamag na. Dahil dito sa likod. Ayan, saka sino ba yun? Si Banjo Kalindim. So ito na lang yung natitira sa second group. Ay, meron pa isa, ito pa. Ay, sila Ivan naman pala daw. Sila Ivan at saka si Ikonto. Ayun, dumikit si John Paul Laureta. Ayun. Si John Paul Laureta, si Yan Kiri. Umangat na naman sa libat ng harapan. Umangat sila. Sino yung umangat na yan? Umangat si JP Olarte. Walang umahawa. May isang dumidikit sa kanya. May isang dumidikit. So shoutout dito kay Yan Martin. Ayun. Ito, sarap na. Ito na, nagkakaangatan na rin sa libat ng harapan na umaangat na ito. May dalawang umangat. Si JP Olarte yun ha. Ito si Marco Romanog at si Aida Jesse Mendoza. Nagkakabantayan. Parang pa easy lang to si Aida Jesse Mendoza at si Marco Romanog ha. So ayun, meron tayong dalawang breakaway. Ha? Karyon. So meron tayong dalawa dito na nagtatanggang humabol. Ba't may dalawa pa ron? Ay, umalpas na si Daniel Bengarillo. So ito, si Carrion at saka si JP Olarte. Si Ram J. Carrion at saka itong si JP Olarte ang ating humabol. Ba, kumawala na si Daniel Bengarillo. Kumawala na si Daniel Bengarillo mga idolo.
Ito yung ating pinaka-second group na lang. Solo breakaway na si Daniel Bengarinho. So, ang apat na to, si Ram J. Carrion, si JB Olarte, April Reyes, si Kenneth Moramba. So, lumayo na sila. Lumayo na dun sa ating pinaka-main group sa bandang likuran. Maghahabol pa kaya yun? So, tignan natin kung hahabol pa yung mga yun. Ito yung ating second group ha. Ito si JB Olarte. Ito sa bandang kanan, kumikikig. Ito si Carino. Malapit na nilang dikitin ha. Malapit na nilang dikitin si Daniel Bengarinho. 120 meters. So sa likod, yan sa likod. Dito naghabol. Ah, wala. Ay, naiwan to. Ay, si Ramday, naiwan doon sa grupo nila. Naiwan si Carrion. So ito yung grupo. Ayun no. Kumikikig pa rin si Yan, tsaka si Ivan ha. So didikit pa kaya nila Maramba si Daniel Bengarinho. Magandang labanan dito sa may grupo to eh. Banatan dito. Tutok mo lang, tingnan natin kung sinong babanat. Nagkakabantayan yata itong si Marco Lumanog. Hindi, pero magkakasama rin yan. Taga San Manuel din si Lumanog, di ba? Oh, nakapost ba kanina? Ayun o, mga sa bandang kanan yung Team Birena. Sinundang kagad ni Aida James Mendoza. Ayun, mga sa bandang kanan. Sumunod kagad yung Team Carino Brothers. So, mga damasa si Sherwin Carrera. Oh, mga katarin to si Marco Lumanog. Oh, mga sa bandang kanan to si Banjo Kalinlim. Ay, si Yan Martinez. Ito si... Uy, nagkakabanatan na ha. Naku, di tayo makaka-overtake dito ha. Ha. Baka natin abutan yung breakaway ha. Kailangan ma-overtake natin to. So, nagkakaban tayo dito sa may bandang likod. Mga takwa. Ba't pa naman? Okay. Po. Napuputol ha. So, sino na itong mga to? Ito, lumalapit na sa may breakaway ha. Sa second group, dumikit na. Sila Aidan James Mendoza, Marco Lumanog, Sherwin Carrera, Team Birena. Ay, ayun naman si Maramba. Oh, umangat naman si Kenneth Maramba. Sabi mo ng harapan, umaangat. Ito si Epe. Nawala na yung breakaway. Ito si Epe Reyes na, di ba? Isa. Si Carino. Ay, umangat si... Ano, umangat si... Umangat si Marco Lumanog. Si Kenneth Maramba. Ayun, umangat na si Sherwin Carrera. Umangat ang mga idolo. Umangat, walang mahabol ha. Dumidiin na, nagkakadiinan na ha. Malapit tayo dahil parimati na to ha. Umangat na rin naman si Ram J. Okay, patalikod. Ito si Carrion, mga idolo. Ito naman si Sherwin Carrera. Umangat na rin itong si Sherwin Carrera ha. Dito tayo. Ito na tayo sa kurba dingding. Ito, mahirap. Kaya hindi ka dapat makipagsabayan dyan. Uy! Shot ko po. Oh, show! Naka-video yan? Oo. Huwag ka. Patay. So, ito yung ating second group ha. Malayo na si Daniel Bengarinho. So, pamaya-maya habulin natin si Daniel Bengarinho. Dito tayo muna sa second group. Uy, malayo nga ha. Hindi ko na nakatanaw ha. Dito to si Olarte. Si JP Olarte. Si Kenneth Maramba ba yun? Parang hindi ah. Dito sa likod ha, baka dumidikit sila ron. Ay, malayo. Nagkakabantayan sa may likod eh. Nagbabantayan sila ron. Nagbabantayan sila Marco Lumanog. Wow! Sabay jump ha. So, sino kaya ito? So, lumayo ha. Nagtagumpay itong dalawa. Makakadikit kaya yung grupo dun sa likod. Tingnan mo, baka may hati na yung ha. Wala pa. So, malayo na si Daniel Bengarinho ha.
So sino kaya ito? Isa hindi si Maramba yan, di ba? Second group to, second group. So habol natin si Daniel Bengarinho mamaya. Oh, ay si Maramba yata. Siya ba? Dennis Maramba. Siya ba rin ba yan? Parang kala ko iba. JP Olarte and Kenneth Maramba. Kala ko naiwan sa likod kanina eh. Uy, puta ka. Gawa ka eh. Hindi pa kami nanananghalian yung lagay na yun ha. Pero ginaganahan kami, basta pro cyclist ang aming binablog. So pamayami advance na tayo. Puntahan naman natin si Daniel Bengarinho. Tignan mo ako si... tumatalon. Hindi namin kaya yun ah. So nakalayo itong dalawa ah. Nakalayo si JP Olarte doon sa grupo. Si Maramba nga ito. Si Maramba tsaka si Kenneth. Si JP Olarte. Yung banking. Banking, banking. Whoop! Puta na. Gusto po kain daw. Yoho! Try mo na. Ay. Si Kenneth Maramba pala saka si JP Olarte. Nasa breakaway. Ito yung ating solo breakaway. Naabutan namin. More or less, ang lamang yan dun sa second group ay 200 meters. Mga ganun lang. Oy, oy, oy! Oh, ito. So si Daniel Bengarinho ng Team Gopo Gold. Ano yung solo breakaway. Wala si El Joshua Rinyo ha. So kaya palang manalo ng isang solo breakaway. Medyo malayo pa rin sila Kenneth Maramba ha. So parimati na to. Tingnan natin kung didikitin pa kaya ito ng dalawa. Yung dalawang nag-aabot sa likod. Ito na ang Team Gopo Gold, Daniel Bengarinho. The Pride of Santa Barbara, Pangasinan. Kapatid to ni El Joshua Carino. Ang kanyang speed 48 km/h. Kaya na. Wow, malun pa. Kami hindi namin kaya. Yaw! Kaya nyo. Patay mo na ulit. Hindi, patay mo. So ito yung ating solo breakaway. Uy, skupo, kain daw. Uy, matubig. Yun lang. Ay, skupo, kain daw. Tatalaw ka sa likod akong dumidikit ha. So ipipilis naman ito si Daniel Bengarinho. Solo breakaway. Ang kanyang speed 50 km/h. Malakas talaga to si Daniel Bengarinho ha. Basta siklistang Pangasinan malalakas mga idolo. Parang hindi napapagod. Napakadiin pa rin ang kanya pedal ha. Yup. Ayaw. Malayo. Malayo ba? Naku, malapit lang ha. Malapit lang mga idolo. Baka dikitin pa to ha. Baka dikitin pa nung ating second group kasi Kenneth Maramba at si JP Olarte. Medyo malapit lang yung agwat na 100 meters. Mga 100 meters lang ang lamang.
Daniel Bengarino, more or less mga 3 kilometers to the finish line na lang tayo. More or less 3 kilometers to the finish line. Madidikinan pa kaya ito si Daniel Bengarino, ano mo? Team Gopo Gold. Ang kanyang speed, naku po, tumagal na 55 km per hour. Diin na to ha. Diin na to mga idolo, diin na. Madiin na ang pedal ni Daniel Bengarino. Hindi ko sa likod ha. Uy, hindi na kaya makakatiit yun. Mukhang hindi na makakatiit yung ating nasa likod. Walang bigayan dito ha. Talaga ang todo dito, ang totohan. Diinan sa agaran ng finish line. Lumiti na to dahil malapit na sa finish line ha. Ay, wala na, di na aabot yun. The pride of Santa Barbara, Pangasinan. Daniel Bengarino, Team Gopo Gold. Madiin na, malapit na tayo sa finish line. Naamoy ko lang ating finish line. Malapit na tayo mga idolo. Madiin na ang sipa ni Daniel Bengarino, sumasagan na 53 km per hour. Hindi na bumababa sa 50 ang kanyang takbo ha. Hindi na bumababa. Talagang dadalihin niya na to ha. Hindi na makakawalan. Mabibigay. Malayo na. So, hindi na natin kukunin yan. Si Daniel Bengarino nang nanalo. Dito tayo sa second group. Puso. Ay, sige, Daniel. Wala nang tatawid! Ito po, si Daniel Bengarino, ang nangunguna. Guys, Kuya Daniel Bengarino! Ito lang, grupo itong darating ha. Itaas mo mamaya, ha. Pag sa likod lang tayo, delikado sa harapan. So ito na, so si Daniel Bengarino nang nanalo mga idolo. So ito na yung grupo. Susundan natin tong grupo na to. Susundan natin to ha. Ito, malapit tayo sa finish line. Itaas mo na, magbabanatan na to. Ayun na, umaangat sa libot ng kaliwa si Kenneth Maramba. Ayan na, mga idol, itaas mo. Ayan na, nagkakaangatan na mga idol, umaangat na. Sino yung mga Team Direna sa libot ng kaliwa? Team Direna. Ayun, sa libot ng kanan, Team Direna pa rin mga idol. Direna. Ayun na, si April Reyes. Ayun na, James Mendoza. Ayun na, umaangat sa libot ng kaliwa si Kenneth Maramba. Ayan na, mga idol, itaas mo. Ayan na, nagkakaangatan na mga idol, umaangat na. Sino yung mga Team Direna sa libot ng kaliwa? Team Direna. Ayun, sa libot ng kanan, Team Direna pa rin mga idol. Direna. Ayun na, si April Reyes. Ayun na, James Mendoza. Ayun na, James Mendoza sa kaliwa. 61 kilometers per hour. Ayun na, James Mendoza. Ayun na, James Kenneth Maramba. Ayun na, James Mendoza. Ayun na, James Kenneth Maramba. Ayun na, James Ramde Carrion. Woo! Si Aidan James ang nakadali ha. Aidan James, ito yung ating champion. Si Daniel Bengarino. Ayan. Congrats Idol. Second team ko na no, Aidan James. Di, apos muna. Mga idol, shout out nila Seth. Ayun, sarap. So ang nanalo, Daniel Bengarino. Siguro ang second si Aidan James. And Ram James. So di natin alam mga idol. Daniel Bengarino. Ayaw, ang sarap Daniel Bengarino ha. Ayun, idol. Ay! Ayun, asa na yung ating nasawa? Nako, nawala na. Idol James. Nawala na ang ating helmet. Asa na yung ating tropa? Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan.